Ang nakalagay dito, parts description, turbo speed button, normal speed button, wrist base, S to S stick, lead, bowl, blades. Kompleto naman siya, guys. Sasabihin mo kay Tita Fe and Tito Max? Thank you! I love you! May magagamit na kami. May magagamit na kami. May gagamit ka kami. Magandang araw na naman sa inyo mga kakusina at welcome back sa aming channel dito sa Luto ni Lakay! ang gagawin natin ngayon mga kakusina ay Unboxing! shoutout nga pala kay Tito Fe and Tito Max. kasi sila ang nagbigay o nag-sponsor nito. Tara, ano pang inaantay natin? Buksan na natin! Yes! Happy si Kuya Enzo. Yes! Oh. It's a It's a wow! surprise for you! That's the price for you, no? That's the price for you. Ito siya 4-in-1 hand blender o stick blender. Wow! Wow! Oh my God! Wow! Oh my God! No way, I cannot see that before. I don't must move. Sabi niya. Oh, read ni Papa na yan, ha? Yung instruction ng lagay nito. Ang nakalagay dito, parts description, turbo speed button, normal speed button, wrist base, S to S stick, lead, bowl, blades. Ayan, kompleto naman siya, guys. Yeah, kumpleto. Oh. Yan Medyo yung mabigat siya. Opo nga eh. Yan yung grado ng neto. At syempre, nandito na lang din naman tayo. Susubukan natin siya ngayon sa apple tsaka sa itlog. Ito mga kakusina, susubukan muna natin sa egg kung gumagana siya. Yung wireless muna.
So, ayun ang number 1 niya. Maganda, malakas. Ito yung number 2. Maganda pang bate. So, yung isa naman. Susunod naman natin mga kakusina itong stick blender. Pag gumagamit kayo nito, make sure lang na laging may tubig. Kasi may hihirapan yung stick blender natin. Tsaka ito. May apple juice na tayo. Opo nga. Masarap. So far mga kakusina, gumagana naman siya. Once na gumana to, lahat yan makapagana na. Kasi ito yung makina niya. So Kuya Enzo, anong sasabihin mo kay Tita Fe and Tito Max? Thank you! I love you! May magagamit na kami. May gagamit ka kami. Yan mga kakusina. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!